Masawid kami and Merry Christmas. Christmas guys kahapon. Sir guys, na di ako naka-vlog kahapon. Marami kasi kaming games. And marami kasi kaming video photo. Tapos guys, may videos ako. Wala guys na. May napanalunan ako. Nadibag ko. May napanalunan ako guys. Ako yung nanalo. Continue. Sir guys, tingnan nyo naman kasi. 5 letters. Kung nakailan pa kayo siya. Talaga guys. Anong number ang 100? 100? 1,000? Ay, 1 million. 100. May mga letters. 100. So, isip ko muna yung money ko guys. In case of wala na money, meron pa ako. So guys, wait lang guys. Anong code mo? Marami po. Ito pala guys, yung pang mayaman at mayaman dito. Dudulo ko. Ay, mami, green tayo. Mami, green tayo. Anong code yan? Enjoy na enjoy si Katigi. Ate, Sino ka? Ate, baby Kategi. Beautiful Kategi. Bye-bye. Ha? Ilang ka?
Kasi, super ano yung lipstick mo. Arte-arte. Ikaw. Nagpabrand ka na sa lipstick. Huh?